Tulong ko. Pagkita. Grabe. Ang init guys. Gago. Ang bagsak. Ano mo? Karumal-dumal ang pangyayari. Gago. Grabe yung pawis mo ah. Oo, ngayon na ako nag-pause ulit. Tagal ko din to eh. Walang hangin. 20. Pero magtataka ka, bakit may ganyan? Putang ina! May nahirapan kaming lahat. Kasi ngayon, puputol pa ng halaman. Bastos. Matako. Matako, Yamasikan. May kakainin tayo! Ano yan, sigarilyas? Ano? Saan yun? Ayun yung malong. Dagat yung nagre-reflect dun eh. Solar panel, natural na ito. Ano yun nandun kuya? Solar. Hindi ko maninag. Hindi yun, parang malaking building. Hindi yun. Barracks ng solar. Kasi maganda dito. Pare, mahal mo daw ako. Gusto niya extend. Ganyan yan Gusto siya yung pagka nasa mag-extend bundok. hanggang Sabado. Pero pag bagyo-bagyo na, uwi na tayo. Malaglag ka niya, makita mo. Ah! Dapa kayo ha, pag umano ha. Sinalubong yung mot. Diyan tayo sa kubo. Tren kita. Yung sa gilid ng tuhod. Ah, okay. Parang mapupulikat. Ganun na feeling.
Pero magawa ko. Tinay ko yung method mo. Medyo natiki yung tuhod ko. Ah. Hindi siya pwede. May gano'n na. Small. Working. Nag-slide. Grabe din yung baba natin. Cookies! Wow, sarap. Morning. Continuous downhill. POV camera. Hi! Hi, Kang Party! Hi. Hi! Hello! Dito yung mga uncle ko. What's up? Hey, hi. Say hi sa camera. Hi. Ano? Gaya pa. Hey, hi sa camera. Hi! Ayaw pa. Ay, meron ka ba? Ito. Ay, hi! Ah, alam mo yung POV. Nag-worn out na yung ano mo, spray mo. Need mo ba ng spray? Okay pa. Nag-spray ulit ako eh. Siguro ano, 3 or 2. Ha? Medyo malapit. Parang siguro 1 kilometer or dalawa. Binabanan nila yung mga ano, yung mga bag. Nakisakay na sila. So probably mas bibilis yung pagbaba nila. Living trail food. Kami sa IG, House Studios page. Tropa niyo pala sila Rose, no? Dawit lang ako.